Lord, lead me by the hand and let me Ano ba linisin? Maliit lang kasi ang ano ng ano, no? yan. Yung MacBook. Kung ano lang talaga siya. Magbaano ka? Ay, may gumamit ka yan. Live ba? Cloud. Ipupunit ko siya sa cloud. Pero kailangan ano talaga. Apple ID. Hindi. Oo, hindi ko pa ano. May cloud na ako. Yung sa ano, Yung ano ko na, storage, yung sa iPad. Type-C. Sige, gusto ko yung ano. Para may ano mo. Hindi ko lang ilalagay yung mga ano mo. Yung cloud. Sa cloud. Sa Bakit? iPad ba Tulong yun? ka ba? Ano Pag, ito muna? ha? Ano ito? Storage? Memory. Dahil sa mga nakasave. Hindi lang naman na nakasave. Baka sa mga memory mo. Sa computer ako marami nakasave. Storage or memory? Storage. Memory. Iwan mamaya pag ano, na lumabas. Kuha na kaya ako ng devil sa Nang? May request sa akin. I need to play someday. Inglewood. Skyline Paigyo. Turn loose from your hand. Let me fly to distance. Lord, Yun, nag-upload din. lead me by the hand and let me face the horizons. Comfort me through all the pain that life will bring. There's no other hope that I can lean.
Lord, lead me by the hand. May account na ako ng cloud na. Baka yung mga may mahawa. Oh, kaya nga ano eh, every time na nagsisave ako, kailangan ko i-delete yung mga ano eh, searching ano sa history, mga i-click X ko. Chum, chum, chum. Requested song.
Hmm? Hindi. Nagmo-moist? Hindi siya ito sa mga. Sa US mo, walang gap, konti lang gapis. Dito lang sa ano, Asia. Pag nag-gapis sila doon, may gumagamit pa sila ng heater. Kasi yung mga sa mga.
Kasi, ano, sakto lang yung ano, huwag mo masyadong ano, hindi maganda pag ano, matatakap mo.
Excuse me. I-restart mo. I-press mo yung ano mo. Ano eh, ano, yung mineral na banana affected yung ano, water. Hindi kasi yung ano na yung mahakot. Pero-reset mo na. Masyadong maganda kasi. Anong level na ba siya? Anong level? Mataas ka naman ng level. Kuya, kuya, stop na. Shh, stop na. Maingay na dyan. Yan na naman, sige. I-ano mo, unplug mo yung ilaw.
lamig, eh. Hmm? Ang lamig. Bumaha ba? Hmm? Bumaha. Ayun. Kasi madaming dumi sa loob ng dito. Nag-ano si Papa? Naglinis ng ano. Hindi, parang mga dahon siya, tapos mas sirang ano. Magsiswimming. Meron yung ibang tao ba nagsiswimming sa bahay? Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Ay, hindi.
Nagmo-moist ba? Hindi, nakakapunas ito. Ay, malamig yung semento kasi. Ay, semento yung salamin. Hindi ba nga, outdoor. Kanina sa GC, nagtatanong. Isla na daw yan. Ay, yung nagmumulis daw yung ano niya, yung aquarium. May outdoor pa siya. Sobrang yung yung mga isla na daw hindi gumagalaw. Steady lang. Takot daw siya. Sabi ng isa, normal lang yan. Huwag mo lang pakainin masyado. Kasi nga sila mga gapi. Sa ilog yan. Namumuhay sa ilog yan. So, may mga halamang lang. Ito, natural lang. Sabi pa. I'm still not out and feeling. Malamig kasi. Hindi ka nakalive ako. Nakalive na. Holy gamolan. So, You took my hand and eased my mind.
Are you sleeping? Tulog sila. Ha? Ay, oo nga, nagmumuwi. Ganun pala yun. Talagang inaano niya, dinidikdik niya. Pakipot ka ate. Hindi naman ginagawa ko eh. Hindi yung lumabas yung ano. Minsan may ganun eh. Nasa plastic pa lang. Yung last test na nabalik na ano. Yan ba yung free? Yan ba yung free? Oo. Doon sa ano, blue black? Hindi na ako. Ano ba yung tamang ano yun? Blue black? Black blue? Black dragon. Hindi, yung ano dalawang Half black blue. black blue. Half black. Half black pala. Half black blue. HBB. HBB. Guppy fish HBB. ABP. Ha? HBB ABP. Albino. Dito ako. BB. Every time Hindi ko na nag-aaral pag wala. and
Audio.
Uy! Ano yung station? Bukbuk, express mo. Ano mo yun? Oh, hindi yan. Bukan. Bukan, bukan.